Kalau naman kaya pare, dapat ito mo kaya. Yeah, then oh. Oh! Tuna ka na. O kasi ada rin kapatid tamong ay ita oh. Ating kang dadala kaya kayo, ating kang dadala. Ano? Salamat po. Oo. Ada na belikan mila pura ning kapatid tamong ay ta kasi kalupan na ning nga pangako mi Karela. Oo, nabalila. Magdala kaming tinape. Tinape, yan. Oh, yan oh. Bali nino mila gastos rin ni ate mo meme na. Ikay, Sir Kay. Jerry. Nanya lagyo. Jerry Malabat. Jerry Manabat, Yan. principal na. Principal na ning San Carlos, High San School. Luis National High School. Oo. Ang po parang teachers ka rin. Ilang may mamaya ka rin ng Tinape. kaya nga rin eh. Dito kasapo. Yan o. Ano? Pamilya Pamilya. na mo, rin pamilya. Magaling lang na yun. Makakapila ng tambing eh. Yan yung malago. O ika. Laing pamilya. Eh, bisang lumapit. Oh. Ang po pang, kahit po pala, potada na kayong pipartyan-partyan. Ang po pang, kita kay Malan. Hindi namang imalan na yun eh. Iba't min, ikarangaliwan tao. Kasi mag-umpisa niyang, minta kami kayo eh. Ikit, kuwapan sinang ko, yung imalan daw. Puro salanganin eh, marinat na. O, palitan taman. Oo, may mananyad kami na malan karet nga gagamitan. Kasi, nung yako yung mamamalan karela, kasi kaluluko naman kalupad ah. Wala ko rugong ide. Ating kumangka rin, imalan talaga. Yung muna nabangnan mo naman yung pibatan kong imalan. O, luma na rin. Oo, dakalo pa rin medyo makipera, siyempre. Yan, Yung okay, pibatan okay, dareta, bayo pa. Di no? Ba, lenyo, kalaguna, oh. Kang kaya kang toks. Toks! Tay toks. Toks! Kenny. Yeah, Kenny. Kami nga sample ba? Sakto yan po mo, TikTok. Oh, tiktokers. Kenny toks. Oh, tiktokers na kalagyo, alin na tok. Oh, subukan me, baday nga di rin tao. Kami nga kanya, may magdala kaming kanya-kanya aming malan na... Ibiyam. O, ikaw, tingka. Oo, ayun eh. Akal ka. Oh, yan. Kay, Durabox ko, dita mo. Ay, bali, importante yung tamong bibi. Ay, kantok sa naman nila. Ay, pambabae, oh. Babae. Pambabae, ang tayong babae. Babae. Okay, kaya kang kulin niya pa. Kulin. Kulin. Kulin, ako na. Kulin, ayan, oh. Oh, ay, pa. Ay, ano yung nga naman? Ayan. Second hand yan. Kaya kaya naman din eh. Oo, second hand. Yan. Busbusan niya pa mo. Gusto naman tawa. O balam dela na niya ng mga asido eh. Bagay, Tox, kaya ka na naman. Kaya kaya may karim laro patatas bagyo kanina. Kantox na. Kantox na naman bagyo. Yung patatas. Kaya, tutuman. Pwede ang toxinin nung atang pangarap maging superhero kanya ni yung pika yung mata eh. Ano yung bigay yung mata yan? Pero tox pagkagan mo nini, ang borelo ko yung lalisangan. Oo. Bala na ko mi kay Ken. Itang pwede ka Bro, panilatan palalaki. Ay, guy, bordado. Ganyan pambabae. Yan dito ka. May ang bordado. Dito. Yan po. Kaya po kasing kahit tamo, nung asahan tamo, sweldo tamo yung Facebook, malo pa siguro pa nang bayo talaso pa rin. At masanting, den tao, mga ganakala. Mami lang kusa. Ngapin, kami kailangan mag-produce sa pera para ibeke kayo. Sa ni lalo na kaming i-produce sa pera. Nga, anyad na pa mo, may babatata mo. Karetang anyad. Ay, kaya ka bagay niyo. Bagay ni. Kasukad ang gana yung bitis yun. Bigay kaya kayo ni. Ay, Panamuli siya si. ate, ayapin ni Oilsil na. Diba? Ito yung shampoo. Ay, ni Oilsil eh. Naga siya ulit siya. Naga si Oilsil. Ito yung shampoo. Siya pa babae ngayon. Wala yung shampoo na. Ay, ni pangalago. Ay, ni. Panjama. Oo. Ito, Yan ni, bilisan lumapit lang bisa. Pamain. Ayan o. Ay, dakalin niyo. Balang ladlad ko. Ay, yung bisa niya. Yan o. Okay na. Long sleeve. Toks. Ay, spider. Ha? Buri na magyang Spider-Woman. Ano, kay. Short. Short. Batig. Naman pwede kaya kayo. Natin kami panganak.
Ayan. Ako mama ko na. Magdala kami mo ring ito. Binyan nitang kai, magana kaming kaluguran. Apo pandita kay sponsor pala, ang Maron Centeno, bata ng Idol TikTok, kang Kanasi. Pagipalaw mag-vlog yan naman ito, bata ng Idol TikTok, yung porimana kitang kain na. Then mga gana kami manya, kaya katamong yan, Domingo ngayon eh. O kanino yun. Saan ka rin eh? O mag-mine kayo na, balang iladat kayo, mag-mine kayo ha. Wow, ata. Sabihin nyo, pamine. O tsaka, Pwede yung tsaka renganak. Renganak kanino? Renganak. Tsaka renganak kayo ko mama ko. Ating kaming malagong papyalong kaya kayo. Kaya rita mo mangan na. Pwede oh. Hala ko. Ha? Kanino? Palalagi na naman. Yan. Palalagi din. Pangalago pa mo. Oh, kaya na ito. Sige, pamaya. Dahil salamat ha, rin kapatad mo. Pasensya na kayo. Guys po, nagkakilala Pam. Ali ha. O ini ha, pagilalagay kayo, Stigman. Stickman, ayan. Stigman. Pamaya mo na yung kakatamong ayuda. Ayan ha. Pamaya mo na Stickman. Ano? Stickman. Oy, katulado. Oy. Kaya lagyo ha, Stigman. Superhero tayo kaya ng bundok. Noel ka mo, bata mo. Noel Kaubat, vlogger yan naman po yun eh. Pag-follow yan po. Noel ka ba? Pati niyan timanong palaman, tel niya. Condense. Ito yung condense. Ay ni, anten, kaya ni dakal na nono naman din makanin ni. Kaya sinulod dyan ni. Pamain, no, kanin. Kanino yun eh. Kanino. Ayun, pambabae. Kaya ka. Hindi mo medyo na kayo pa yun eh. Sige, sakto kaya kayo. Itauli yan. Bords! Ayun eh. Karakalamitang kaya. Itauli yan mga Bords! yan. Tiko regalo kaya ka. Tambakal, Dadala dereng San Luis problem. Yun. Sa Lesena, Kalaguna pa mo lagyo, original yo. Sula yung itche, kaya yung tinggan. Ang tabayanan nyo po rin hanggang content ni kararatang mi pa mo. Talagang dakal ko alben yan ni kaya kami. Mamasyal kami rin eh. Abe mi mangan kami sabi. Ni aliwa, ipasyal da kayo king malagong tanawin da rin eh. Kalulula rin king pera, pero king kalikasan na lila. Mayaman la rin eh kaysa king kaya katamo. Karas king kalikasan. Tara, let's